Okay guys, so ito yung taas. And the view at the back. Okay, ladies and gentlemen, nandito kami sa Santa Maria Church, Ilocos Sur. Titigman natin ang mga authentic empanada. Okay, dito sa stopover kami dito sa Mechani's Empanada. Pabaliktad pa siya, but wala yung cameraman ko today, so doing this alone. Ayan po siya. Okay, so ordinary 30, special 40. Meron silang tokneneng. And by the way, tawag pala ng mga social dyan sa tokneneng ay egg waffles. Egg waffles, what the fuck. Okay, so ayan na. Okay, let's go. Okay mga kaibigan, ganito po gawin ang, ano tawag dyan te? Empanada sa Ilocos. Okay. Okay mga kapatid, gagawa po si ate ng special empanada. Inulit ko, dito po kami sa Santa Maria, Ilocos Sur. Okay. Ano yung ano? Ano po yung ano yan? Papaya tsaka munggo. Papaya tsaka munggo. Okay. Okay. Oops. Ano yan te? Yan ano po yan? May longganisa siya. Yun yung special, okay. See. Mag-hi ka naman tayo sa mga viewers natin. Like and subscribe, sabihin mo tayo. Please like and subscribe. Please like and subscribe. Alright, thank you. Okay. Okay guys, so ito yung original special pala na empanada. Bubuksan natin. Titigan natin kung ano yung laman. Okay, ito tinatawag na authentic. Authentic empanada. Okay. So you can see, sinabi naman ni ate yung ingredients. So ayan siya. Okay. So alright. So kain na. Okay guys, so nandito tayo sa Santa Maria ngayon. And since nandito na tayo, kumain tayo sa tabi, daanan na rin natin yung Santa Maria Church, yung one of the oldest church here in Ilocos. Okay, so tingnan natin yung steps. Yun lang natin kasi mostly hindi siya napupuntahan pagka travel ka papunta Ilocos. Nadadaanan siya pero hindi siya pinupuntahan, something like that. I'm not saying not all, pero hindi siya napupuntahan. Okay, so today I'm gonna show it to you guys. Okay. Alright, this is the church, guys. Not sure how many steps, but syempre akitin natin. Meron isang place, isang mabilis lang. Okay. Okay guys, so ito yung taas. And the view at the back. Okay. Ayan. That's the view.
Okay guys, well, that's the church. Isang mabilis lang, napadaan lang kasi tayo. But, what will happen, okay, pupunta kami ng Pagudpud. Of course, dadaanan namin yung vegan. And next is, we would go to Baluarte. Yun sa Baluarte. Zoo. So, yun. Okay, see you guys later.